Hindi pinalagpas ng ilang residente sa Barangay Baybay, Legazpi ang pagsali sa isinagawang earthquake at tsunami drill ngayong araw, gaya na lamang ng 52 anyos na si Nanay Maria Cecilia Bobis. Aniya, lagi raw siyang sumasali sa ganitong mga aktibidad upang madagdagan ang kanyang kaalaman pagdating sa mga preparasyon at gagawin sa gitna ng sakuna. Ay napaka-importante po talaga. Dapat malaman, pati lahat ng kapamilya mo dapat alam ito para kung saan isang takbuhan lang, alam nila kung saan sila pupunta. Kahit hindi kami magkita-kita, alam nila kung saan kami pupunta. Sa totoo lang, kahit drill lang ito, natakot din ako. At saka mahirap talaga kung sa totoo na. Sumali rin ang 22 anyos na si Jonah Milbales na game rin sa drill kahit siya'y buntis. Para ma-experience ko kung paano gibon yung dapat gibon pag tsunami. Pinangunahan ng aktibidad ng Legazpi City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMO, katuwang ang PNP, BFP, EQRT at APSIMO. Mahigit 50 residente mula sa Barangay Sabang, Pigkale, Baybay at San Roque ang naimbitahang dumalo sa drill. Mula sa kanya-kanyang covered court ay nagsilakad ang mga residente hanggang sa Legazpi City Convention Center. Layunin umano ng aktibidad na palakasin ang kahandaan ng komunidad sa dalawang nabanggit na kalamidad. Yung isa sa mga objectives namin is to determine hanggang ilang minuto ba nilang kaya from the time that the community tsunami alerting siren sounds off up to makarating sila sa assembly area. Ito po yung pre-identified assembly area dahil ito po ang pinaka-safest na pinakamalapit sa kanila. So, nag-estimate po kami ng more or less 20 minutes na brisk walking para manggaling sila sa base barangay nila papunta dito. Target is to lessen the evacuation time and ensure that they are safe along the way. Tapos yung mag-identify pa ng ibang solution aside from evacuating to this area, baka meron pang ibang mga mas madaling solution na agad-agad sila makapunta sa safe area. Bahagi naman ang drill sa pagdiriwang ng World Tsunami Day at 4th Quarter Nationwide Simultaneous Earthquake Drill ngayong taon. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, El Yanzon.